Nandito na naman po tayo ngayon. So, ang ibablog ko naman ngayon is street food. Paano kasi yung mga bata, nagre-request sila, hindi sila makalabas. So, nagre-request sila ng gusto nila na kumain ng street food. So, ngayon, bumili ako nung mga pagkaing street food. Siyempre, mas safe naman sila dito kaysa dun sa labas na alikabukan. Diba? Guys, ito magsisimula na ako magluto. Ang una kong lulutuin is chicken balls. A few minutes later. Hello guys, sunod naman nating lulutuin is yung fishball. Yan. Luluto ko na siya. A few minutes later. Tapos, ang susunod ko namang lulutuin is yung kikiam. A few minutes later. Tapos ko na siyang lutuin guys. So ngayon, ang isusunod ko na is yung sauce ng mga fishball, kikiam. Ito yung minatamis na sauce. Harina lang naman siya guys. Tapos haluin ko lang. Lalagyan ko lang ng mga flavoring. A few minutes later. Hello guys! Nandito na naman po tayo. So ngayon, gumawa ako ng pagkain na street food kasi nire-request ng mga bata na hindi sila nakakalabas. So ngayon, magluluto ako ng mga pagkain na street foods like fishball, kikiam, tapos squidball, chicken balls. Tapos gumawa na rin ako ng mga sausawan nila. May suka, may minatamis. Kaya guys, i-enjoy namin itong pagkain na to. Let's eat na guys! Let's go!